nakatuon sa krisis na ito ang Office of the Mayor, Manila Police District, Manila Health Department at iba pang mga ahensya na ating katulong sa paglaban sa ating krisis ay nag-isip kami ng medyo bago at medyo mas mahirap na pamamaraan. Kaya kung bakit masusuy itong pinlano at nagkaroon ng maraming konsultasyong naganap at hindi lingid sa inyong kaalaman na nag-conduct ng mga meetings, consultation sa barangay o sa komunidad ang iba't ibang kasapi ng pamahalaang lungsod ng Maynila. Magkaganon pa man, ay kailangan na nating desisyonan, mga kababayan, at subukan ang isang kakaibang bagay. Hinihingi ko lamang sa inyong lahat, mga kababayan, ang pakikiisa po. Ito pong ating gagawin ay para sa kabutihan ng lahat, lalong-lalo na sa mga kababayan nating masyado nang napeperwisyo sa lungsod ng Maynila at partikular na sa mga kababayan nating mga taga-Sampaloc. Marami pong mga taga-Sampaloc ang humihingi ng tulong sa lungsod ng Maynila na magkaroon na po ng total lockdown o hard lockdown dahil sa marami namang sumusunod sa panawagan ng Pangulong Duterte na kung wala rin lamang gagawin na mahalaga sa labas ng bahay sa oras ng araw ay manatili na lamang sa loob ng bahay. Marami na rin pagod, puyat, naiinip, at nahihirapan. Maraming sumusunod pero may mga iilang hindi sumusunod. At itong kakaunti na ito na hindi sumusunod ay siyang nagdadagdag ng bilang ng paglago at paglaki ng infection sa ating komunidad. At para po sa inyong kaalaman, base sa datos kagabi, alas 5 ng hapon, kahapon, ay ang Sampaloc alone ay meron na pong 99 na COVID-19 virus carrier na mamamayan. At ang Sampaloc din ang pinakamalaking exposure or what we call the PUI, persons under investigation, humigit kumulang 285 na individuals. At hindi rin kaila sa inyo, kaya kung bakit natin sinara 2 weeks ago ang ospital ng Sampaloc, dala ng maraming mga kababayan nating hindi nagsabi agad ng totoo habang sila'y kinakausap ng mga nurse at doktor kapag sila po ay nagpapakonsulta sa kanilang karamdaman sa loob ng ospital ng Sampaloc. At 7 doktor natin ang naapektuhan, 2 nurse, 1 admin staff ang na-expose sa virus na ito. Kaya minabuti ng inyong lungsod na isara ito. At matapos ang quarantine at matugunan din at mabigyan din ng pagpapahalaga ng pamahalaang lungsod ang ating mga health workers or frontliners sa ospital ng Sampaloc ay nakapagpahinga po sila at sila po ay most of them are ligtas na. Kaya ang inyong pamahalaang lungsod, katulong si Dr. Laksamana, na direktor ng ospital ng Sampaloc, kahapon ay binuksan na ang ospital ng Sampaloc upang muling makapaglingkod sa ating mga kababayan sa mga taga-Sampaloc. Mga kababayan, minsan sa buhay natin ay kailangan tayong gumawa ng mga bagay na kakaiba para magkaroon din ng ibang resulta. Susubok tayo na baka sakali na ito ay isang mabuting pamamaraan o epektibong pamamaraan. Walang nakapaggagarantiya pero wala rin namang masamang sumubok. Sapagkat sa maraming araw na aking pagre-report sa inyo, nagpag-update sa inyo, aking pong laging sinasabi na walang
lathalay, mga kasulatan, libro, pamamaraan, na tiyak kung paano mapagtatagumpayan ang isang krisis na katulad na kinakaharap natin na tinawag ng World Health Organization na isang pandemic. The last time that we had this in our world was 1920. So, marami sa atin ay hindi pamilyar at wala pong presidente, vice president, cabinet secretary, senator, congressman, mayor, governor ang nakakalam ng tunay na pamamaraan para maresolba ang sitwasyon o ganitong krisis na ating kinakaharap. Sapagkat hindi rin kaila sa inyo, sinabi rin ng World Health Organization na wala pang gamot sa COVID-19. At ang isang pagpapatunay dyan, hindi dahil sa mahina ang ating mga leader sa ating syudad, probinsya, o pamahalaan sa nasyonal. Ang pagpapatunay dyan, pati ang mga matatayog na bansa tulad ng Estados Unidos, makapangyarihan, lahat ng scientifico ay nasa kanila na, resources ay nasa kanila na. Pero magpasa hanggang ngayon, sila po ay nasa krisis at mas mabigat ang kanilang kinakaharap. Ganon din sa Europa at sa ating mga kapit bayan dito sa rehiyon ng Asya. Kaya po, mga kababayan, ako po'y hinihikayat ko kayo na makiisa sa gagawin natin sa Sampaloc. A few minutes ago, akin na pong pinirmahan ang bagong executive order ng ating lungsod. At nais ko pong basahin sa inyo ang executive order na ito. And I hope you don't mind to continue watching and listening carefully. And kung may pagkakataon ay kundi man kalabisan, please share this information for proper guidance ng ating mga kababayan. Hindi lang sa Sampaloc, pati na rin sa buong Maynila. An order providing a 48-hour shutdown in the entire Sampaloc district of Manila from 8 p.m. of April 23, 2020 until 8 p.m. of April 25, 2020 for purposes of disease, surveillance, verification, or testing and rapid risk assessment in relation to COVID-19. Ibig sabihin, sa Huwebes, alas 8 ng gabi, magsisimula. Whereas, under Section 15, Article 2 of the Philippine Constitution, it is the state's policy to protect and promote the right to health of the people. Whereas Republic Act RA 11332, otherwise known as Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concern Act, provides that the state shall endeavor to protect the people from public health threats through the efficient and effective disease surveillance of notifiable diseases, including emerging infectious diseases, and provide an effective response in compliance with international standards. Further, the state recognized public health emergency as threats to public health and national security. Whereas, Section 3, open close parenthesis, N, of RA 11332, defines response as the implementation of specific activities to control further spread of infectious outbreaks or epidemics, prevent reoccurrence. It includes verification, rapid risk assessment activities, among others. Whereas Section 6, open close parenthesis E, RA 11332 provides that DOH and its local counterparts have the statutory
and regulatory authority to enforce, among others, rapid containment, quarantine, and isolation, disease prevention and control measures, and response activities for events of public health concern. Whereas, President Rodrigo R. Duterte issued Proclamation Number 922/2020 declaring a state of public health emergency throughout the Philippines in view of the COVID-19. Under Presidential Proclamation Number 922, the spread of COVID-19 was considered as an emergency that threatens the national security. This declaration capacitated local government units to immediately act to prevent loss of life, utilize appropriate resources to implement urgent and critical measures to contain or prevent the spread of COVID-19, as well as to mitigate its effect and impact to the community. Whereas, as early as April 8, there have been about 67 positive cases reported in Sampaloc district of Manila. On April 19, these numbers continue to rise with a total of 98 positive cases and 158 suspected cases in the area. Whereas, under Section 455, open close parenthesis letter B, open parenthesis number 1, open and close parenthesis Roman numeral number 7 of the Local Government Code. The city mayor is empowered to carry out such emergency measures as may be necessary during and in the aftermath of man-made and natural disasters and calamities. Now, therefore, I, Francisco Dumagoso, by virtue of the power vested in me by law, in order to contain the spread and mitigate any adverse effect of COVID-19, hereby orders the 48-hour shutdown, or mas madali nyo maintindihan, hard lockdown, from 8 p.m. of April 23 until 8 p.m. of April 25 of 2020 of the entire Sampaloc district of Manila for purposes of disease surveillance, verification or testing, and rapid risk assessment as the city's response measures to the imminent danger posed by COVID-19 to the said locality as well as the entire city. During the shutdown period, all residents of the said district shall be strictly confined to their residence and are prohibited from going out of their houses except the following. A. Health workers residing in the district such as doctors, nurses, hospital, clinic aides, and laboratory and dialysis technician during a health-related emergency. B. Officers and members of PNP, AFP, PCG, and government workers rendering emergency frontline services, border control, and other critical services. Letter C. Service workers who are working in pharmacies, drugstores, and death care service establishment. Letter D.
the officers of barangay, chairpersons, barangay secretaries, barangay treasurers, kagawads, and the executive officers o mas kilala natin as XO, yung head po ng mga tanod. Letter E, workers in the media industry, duly accredited by the Presidential Communication Operations Office and IATF. All other commercial, industrial, retail, institutional, and other activities not mentioned in the above exemptions in the said district shall be suspended within the specific or specified period of the shutdown. Further, pursuant to the power of operational supervision and control of the city mayor over Philippine National Police, units in their respective jurisdiction, station commanders of police stations in the said district are hereby directed to employ and deploy officers and personnel in strategic location and areas in the district necessary for the effective implementation of the shutdown as identified under the approved concept of operation. This executive order shall take effect immediately. Signed by yours truly. Kaya po mga kababayan, yan po ang nilalaman ng ating executive order. I hope malinaw po sa ating lahat. Kaya po inagahan namin ang aming announcement para nang sa ganoon ay magkaroon kayo ng mga preparasyon. At ang inyong lingkod naman, meron pa tayong mga a few thousands individuals or families that needs to be addressed today and tomorrow. And I hope 2 days is enough for you to prepare for the shutdown or hard lockdown of the entire Sampaloc on Thursday. Ulitin ko po, no? Huwebes hanggang Biyernes. Wala pong lalabas ng bahay. Kinakansela po namin ang lahat ng inyong mga quarantine pass na ginagamit sa araw. At hinihikayat po namin kayo na bilhin nyo na ang inyong mga gamit ngayong araw na ito, bukas o sa Huwebes ng umaga. Dahil pagdating ng gabi, ay tayo na po ay magpapatupad. Kapag hindi po kayo napapabilang sa mga exempted, ang isang konsiderasyon nyo, hindi po kayo pwedeng lumabas. At kung sakali na meron namang lalabag pa rin, kayo po ay aming dadalhin sa isang holding facilities. Instead, nadali namin kayo sa mga jail room ng mga presinto at baka makahawa pa kayo sa aming mga pulis at sa aming mga nakakulong sa mga jailhouse ng aming mga presinto. Kayo po ay ilalagay sa isang sports complex. Sama-sama kayong ilalagay doon at mananatili kayo doon hanggat meron po tayong, hanggat epektibo po yung ating executive order. Ayaw po natin gawin yun sapagkat hindi naman po mahirap ang ipinakikiusap sa inyo ng pamahalaan. Alam ko pong gusto nyo nang makaahon sa kinalalagyan natin ngayon sa pagkayamot, pagkainip, at alam kong gusto nyo nang bumalik sa normal at umpisa nang makapagtrabaho. Sa aming pong palagay, sa masusing pag-aaral at sa maliit naming kaalaman, isa ito sa mga makakatulong na kung saan
and hoping na mapababa natin ang bilang ng contagion ng nasabing virus na COVID-19. So muli sa ating mga kababayan sa Sampaloc, minsan maasim man ang suka, kailangan nating inumin. Kailangan nating magkaisa. Tulong-tulong tayo. At umasa kayo sa maliit naming kaparaanan, ay lagi ninyong kaagapay ang inyong pamahalang lungsod, pamahalang nasyonal sa pamumuno ni Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Yan lamang po at sana nagkakaunawaan tayo at sana sapat na ang impormasyon at sapat na ang panahon na ibinigay namin sa inyo para kayo'y makapaganda. Ngayon, kung sa tingin niyo po ang inyong mga kaibigan, kakilala at mga mahal sa buhay ay hindi nakapanood ng broadcast na ito, nakikisuyo po ako. Please share it to them. And please watch the entire broadcast for proper information dissemination and guidance of everybody. So muli, sa inyo po, nananawagan po ako. Katulad ng panawagan ng Pangulo, solidarity o pagkakaisa. Kaya po natin ito. Mahirap, hindi madali, maraming sakripisyo, pero pasasaan ba? May awa ang Diyos, makakaraos din po tayo. Magandang araw po, pagpalain nawa kayo ng poong may kapal. Manila, God first. Thank you.